Hindi ka ba nilalamig? Ay, nako, nilalamig ka ba? Ano bang nararamdaman mo lately? Bakit parang may something na hindi mo maintindihan sa nararamdaman mo ngayon? Ano? Para bang feeling mo, ay, shucks, tapos na yung holiday? Yun na ba yun? Para bang, relapse ulit tayo, be? Parang wala naman nangyari. Ano ba yun? Okay lang yan. At least kahit papaano, nandito ka na ulit. Back to work, back to reality. Yes, baby. It's a happy Monday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your dadalerang atleta, DJ Maratoni. Para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo. Ganito. Trip lang. Yes, tama na ang fake news. Tama na sa kakapaniwala na akala mo kapag ka pinapawisan ka, feeling mo nagbabawas ka ng taba. Akala mo na. Kaya merong iba, bumibili ng pampayat ng tiyan, yung parang color silver, pagkatapos, pag nilagay sa tiyan, pagkatanggal, akala mo, yun na yun. Akala mo payat ka na dun, ano? Well, sorry po, fake news po yan. Anyway, siya mamaya na usapang payat. Kumustahin muna kita, baka sabihin mo, napaka-insensitive ko, hindi kita kinakumusta. O, kumusta ka ba lately? Kumusta ang iyong bakasyon? Ay, ano po yung bakasyon, Maratoni? It's a tie. Well, kung ano man ang ginawa mo ng bakasyon, kung kumain ka ba, nakipag-bonding ka ba sa kanya, na hindi ka naman pinaprioritize. Charet! O, hindi naman kaya pumunta kayo sa sementeryo. Anong food trip yan? Ano nangyari sa sementeryo? May na-meet ka bang bago? Meron ka bang nakita na kasuot ng finisher shirt? Nakalagay 42 kilometers finisher. Yan yung mga gusto niyo, Maratoni. Anyway, ako pong inyong makakasama, makakadaldalan magmula 3 to 6 p.m. yan. Sa programang Love Trip. At syempre, shoutout muna natin ang mga masisipag at mga magigiting nating driver. Mabuhay kayong lahat! Mabuhay ang lahat ng mga masisipag ngayon! Mamaya pag uwi mo, deserve mo ng yakap at halik. Diba, syempre, pag ganitong mga Monday, walang iba magmamotivate sa'yo kundi ang sarili mo. Hindi pwedeng kahit ako dumadaldal dito, hindi kaya ng sarili ni Maratoni yan. Dapat ikaw mismo, ikaw ang magmamotivate sa sarili mo. Kaya ngayon, i-motivate pa rin kita. Syempre, balik alindog program na naman tayo. Para bang meron lagi may Oplan balik alindog program si Maratoni, ano? Ganun talaga, 52 days na lang, Pasko na. Anong gusto mo? Nothing's changed, baby. Syempre, pag Pasko, panibagong ako. Ganon. Kasi mamaya na natin pag-usapan ng pagpababalik alindog na ganyan. Dito ka muna, makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan?